Hello guys, today is a Sunday, and yeah, as you can see, ayan, dito ako sa labas ng Zone Division. Nakita yung mga cows, mga goats, yun na. May nagsisimba kanina sa Bayan Yan Park. Ang isang masasabi is today ano pa tayong gustong bumitang kambing today. Yun nga, kaninang maga malamig nung nagmotor ako, and ang tagal ko lang dinaramdaman yung feeling na yun, yung Christmas feeling, yung season ng Christmas feeling, yung parang ng bata ka, malamig na parang nostalgic. Tagal ko nang hindi nararamdaman yun for several years dahil siguro magkaedad na ako, pero parang first time several years naramdaman ko ito. Sarap sa feeling. Saya-saya ng kambing na. So yan, end muna natin ang intro ng live ng vlog ko for today. Mamaya record natin ang ating motovlog journey dito sa Magalang Road, papunta ng Magalang. It's a sunny day, madaraw lang to. So yeah, samantalahin natin yung clearness ng sky dahil maganda ang kuha nitong camera pag clear ang sky. Ang challenge dito kasi sa GoPro, pagka nag video ng gabi, malabo. Pero pagka maliwanag sikat ng araw tapos di maulap, maganda yung kuha, crisp siya. Hindi mo na kailangan gawing 5K HD, 4K HD lang na kahit na 60 fps tapos low bitrate pwede na. Dati high bitrate to, kaya yung yung kinakain na memory masyado marami. Pero yun nga, almost similar lang results. Mas sharp nga lang talaga yung mas mataas ang bitrate, mas detalyado, kaya marami kinakain ng memory. Pero anyways, pag in-upload mo kasi sa YouTube, parang si YouTube binababaan niya rin yung quality Yun nga siguro isang factor, dahil nga maliit pa yung channel ko. Pero napag-alaman ko rin, isang factor is pagka malaking channel mo, madaling mag-upload sa YouTube. Agad ina-upload ni YouTube yung mga 4K videos. Kaya pasinin yung mga channel na malaki, 4K mga videos nila pero maliwanag talaga. Pero pagka mga yan, mag-upload ka sa small YouTube channel, wala pang 1,000 subscribers, most likely hindi niya i-upload agad. Ang tagal ko mag-upload ng YouTube, siguro mga 5 minutes video na 4K HD na 60 fps, umabot ng 1 oras. Isa lang yun. Pero yun nga, simultaneous kong ginagawa. So simultaneous na silang nag-upload. Hindi ko na ini-edit o kino-consolidate yung mga videos ko, kasi nangyayari masyadong malaki. Yun, mas matagal yun. Minsan wala mang simple lang yung ina-upload kong video, kino-consolidate ko, umaabot ng 50 gigabytes. Ang laki nun, ang tagal nun. Tapos yung quality hindi naman ganun kaganda. I mean, hindi worth it. Kumbaga para lumaki lang yung size dahil sa editing, kaya dahil kino-consolidate ko. O siya, sorry, mas start na natin vlog. End ko muna ngayon.